What's up sa inyo mga ka-headbang natin dyan? Lorenz vlog here and welcome to my channel. Ngayon, nandito na naman tayo dahil gagawa tayo ng simpleng intro para sa mga gustong mag-YouTube o mag-vlog. Please panoorin nyo to. Napakasimple lang po ng gagawin natin. Una, punta kayo sa Kinemaster. Click Kinemaster. Pag nandyan na kayo, click nyo to nasa gitna. Click nyo tong 16:9 nasa left. Pag nandyan na kayo, click nyo yung media. Punta kayo sa background. Click nyo yung black background. Check. Tapos punta kayo ng layer. Click nyo yung media. Click nyo yung background. Pili lang kayo ng kulay dyan. Click natin tong green. Ayan, lalabas yan. Adjust nyo lang ng ganyan. Punta nyo dito sa gilid. Dahil may gagawin tayo. Check. Punta kayo ng cropping. Crop nyo na lang ganyan sa gitna. Pag okay na, check. Tapos nyan, click nyo yung color. Click nyo tong 3 dots sa, sa gilid, sa left, sa baba ng delete. Click nyo yan. Tapos click, duplicate. Click nyo yung nasa ilalim. Papansin nyo, para silang kulay. Ngayon, i-iba yung kulay niyan. Kaya na bahala anong gusto nyong kulay. Dahil tatlong kulay yung gagawin natin. Click natin tong red. Ayan, red. Click nyo yung red ulit. Punta tayo doon sa 3 dots ulit. Click nyo yung duplicate. Ayan. Ibahin nyo ulit yung kulay niyan para magkakaiba sila ng kulay. Click nyo yung blue. Ayan, napapansin nyo hindi nag-iba yung kulay. Nagbabag siya pag ganyan. Pag ganyan, delete nyo lang. Tapos, duplicate ulit. Tapos, click nyo ulit yung blue. Ayan. Tapos, pabayin natin siyang konti. Ganun sa black background. Kung gaano kahaba yung black background, ganun din. Basta adjust lang natin sila ng malapit lang. Kaya yun yung ginagawa ko. Basta lagyan natin siya ng animation. Click nyo tong in animation. Hanapin natin yung enter slide left. Tapos, check. Ganun din sa dalawang kulay. In animation. Hanapin nyo yung enter slide left. Check. Sa blue, in animation. Enter slide left. Check. Tingnan natin. Dalawang kulay lang lumalabas. Pag ganyan, ulitin natin siya. Delete nyo. Punta kayong duplicate.
Tanggalin natin ulit, nagbabag na naman siya. Punta ko ulit na duplicate. Click ang green. Pause in animation. Enter slide left, check. Hindi natin yung sasabay silang tatlo. Ayan. Kita nyo yung sabay-sabay na silang tatlo. Adjust lang natin siya na pag ganyan. Tapos sa dulo, lalagyan natin sila ng out animation. Napin nyo ulit yung exit slide right. Check. Ganun din. Exit slide right. Natin ang kalalabasan niya. Pag ganun, pag nagsasabay-sabay silang nag-exit, adjust nyo lang. Parang domino lang tayo dapat. Ganyan. Ayun, ganun. Tapos, mag-add tayo ng text. Sakto natin sa paglabas ng 3 colors. Punta yung layer, tapos click nyo yung text. Lagay nyo yung pangalan nyo. Lagay natin your name muna. Tapos punta kayo ng font. Hanap kayo na dyan ng gusto nyong font na ilalagay. Gagamitin natin yung new wave. Check. Tapos lalagyan din natin siya ng animation. Ganun ulit yung enter slide left para bagay. Tapos, lagyan natin siya ng out animation, which is yung exit slide right. Tingnan natin. Kita nyo, hindi masyadong sabay. Hindi ka anong timing. Kung gusto nyo dagdagan pa ng ibang paglalagyan ng pangalan, punta ulit lang kayo ng layer, punta kayo media, hanap kayo ng gusto nyong kulay ulit, iba naman. Click natin itong yellow. Tansyahin nyo lang para hindi tamaan yung nasa taas. Tapos, cropping. Ginawa natin kanina. Papantayin nyo na siya kung gaano siya kahaba. Check. Punta ulit kayo ng layer. Punta kayo media. Tapos click natin tong red. Ay, hindi, mali pala. I-duplicate lang pala natin siya, guys.
Duplicate. Ito lang ginawa natin. Bayan nyo lang kulay. Bahala na kayo kung ano gusto yung kulay. Yan. Duplicate ulit. Pause. Yan. Pag nag-bug ulit, delete nyo lang. Tapos, duplicate ulit. Click nyo yung green. Yan. Babayin natin. Lagyan natin sila ng in animation. Ganun ulit. Enter slide left. Enter slide left. Ganun din. Enter slide left. Play natin. Dalawang kulay na naman yung lumalabas dun sa baba. Remove natin. Duplicate ulit. In animation. Tapos, pili tayo ng kulay na babagay din. Click natin tong violet. Nagbabag talaga siya, guys. Hindi siya nagkukulay agad. Pag ganun, ulit-ulitin nyo lang. Violet. Yan. In animation. Ayun. Nakuha din natin. Tapos mag-add tayo ulit ng text dyan. Kung gusto nyo. Mali, lalagay natin travel vlogs. Okay. Click natin ulit yung ginamit nating font kanina dun sa una. Yan. Check. Bantin natin ng konti. Lagyan natin ng animation. Enter slide left. Sa out naman, exit slide right. Nauna yung letra. Pagsasabayan natin silang dalawa.
Adjust nyo lang sila para sabay sila. Kung gusto nyo lagyan ng audio, punta kayo sa audio. Ayan, mamili lang kayo yung gusto nyong music na ilalagay nyo. Kayo nang bahala dyan. Tapos pag may gusto kayong kanta, click nyo lang yung plus patabi ng play. Ayan. Pa na natin pala nalalagyan ng out animation tong pangalawang kulay. Play natin. So ayun guys, sana may matutunan kayo. Please like, comment, and subscribe. And ring the notification bell. And comment down below.